May sugar mommy si Bak. Hindi pa ba niya nasabi sa'yo? Yan pala si George, ang Mr. Pogi ng Maynila. Hi, Miss. Ako nga pala yung Mr. Pogi ng 2008. Manila boy to. Sure ka, Andres, Mr. Pogi yan? Parang hindi naman halata. Bakit? Wala ba sa itsura ko yung pagka Mr. Pogi? Gusto mo, pakitaan pa kita ng talent ko eh. Ay, wag na. Mukha mo palang talent na eh. Giliw ko mula nang madama ng puso kong mahal kita. Lungkot ko'y limot ko na. Binigyan mo ng pag-asa buhay ko, dati walang sigla. Iyang lang bawat ligaya. Nice. Ngayong naririto ka na, di na ako mag-isa. Laban! Gaya, tuloy mo. Lang natin ang tukso ng ibang tao sa ating pag-ibig. Laban! Sige, tuloy mo. Lang natin ang tukso na siyang sumisira sa pagmamahalan. Alam mo, ang ibig kong sabihin. Nice. Giliw ko mula nang madama ng puso kong mahal kita. Lungkot ko'y limot ko na. Binigyan mo ng pag-asa. Nice. Laban! Lang natin ang tukso ng ibang tao sa ating pag-ibig. Laban! Lang natin ang tukso na siyang sumisira sa pagmamahalan. Alam mo, ang ibig kong sabihin. Ngamot kan. Puro makakigkigtot madilaba naman, Dres. Kaji lang mo ti lyrics na ajay. Labanan lang mo tamaw. Yan. Apayan niya di kahit mga kanta ya, kanta ajam mom. Pero ka talaga pag. Aji paborito ka di kahit. Ilocanaw. Kwa. Ay title na di kwa. Matay ka kumatatan. Kanta mo na ajay. Matay ka kumatatan. Apay da kanta nga kasjay. Apay wangki din. At ang tupay naglumos ti arak kung sisid marinaw. O puro alanganin nga kanta ajay. Di ka mo agay. Sa balatan ng Dres. Ni, Dres. Ada check nga magmagdan eh. Papampay to yan eh. Sino ata? Ah. Di gunya nga ta. Pintas niya. Andres, nakita mo ba si Baak? Ay. Hindi mo pa ba alam? Pumuntang Isabela. Sumama sa sugar mommy niya. Sugar mommy? Bakit may sugar mommy si Baak?
Ba't sino yung kasama mo, Andres? Oo, may sugar mommy si Baak. Hindi pa ba niya nasabi sa'yo? Yan pala si George, ang Mr. Pogi ng Maynila. Hi, Nice. miss. Ako nga pala yung Mr. Pogi ng 2008. Manila boy to. Sure ka, Andres, Mr. Pogi yan? Parang di naman halata. Eh, yun yung sinabi niya. Nung una kami nakita, Mr. Pogi daw siya. Bakit? Wala ba sa itsura ko yung pagka Mr. Pogi? Gusto mo, pakitaan pa kita ng talent ko eh. Ay, wag na. Mukha mo palang talent na eh. Sige na, Andres. Tinanong ko lang naman si Baka kung nasan siya eh. O sige, sabihin ko na lang sa'yo pag dumating na si Baak. Mamaya ka na umuwi, miss. Hindi ko pa napapakita sa'yo yung talent ko eh. Ay, saka na, Mr. Pogi. Pag may time na ako. May gagawin pa kasi ako sa bahay eh. Sige, Andres. Alis na ako. O sige, balitaan na lang kita pag dumating na si Baak. Sasabihin ko, hinahanap ko siya. Nagsayangan, Andres. Kung manawin. Pipinamumunagan na. Gunyang tinagan na jay. Saka madi ko masasakanyalan. Patay na patay kanya na ni Baak. Saka madi kay bagay. Sige, naga mo, George. Suna, gunyang. Pinagkadwada yung naga niya. Guryang. Guryang. Ang pangit. Keras din gawin. Madilangan na eh. Type na dagusan. Mapinpintasan na lang mo't ah. Mapimpintasan. Kiso mo lang nga jay. Kursunadam ko na maa. Oh, kusundaan. May salanti kusunada ka, Andres. Ha? Ni ading mo. Ay na. Madi ko masasa kinating kon, George. Di Baak mo type na jay. Amin mo lang nga babaen. Di ba akti kayat dan? Kaya na nga marami tayo. Iso tigasa na. Mura niya tibagbagam, Andres. Huwag kalabanik pa ni Baka. Ilaban ko ni ading mo. Nagadulaki nga muna ito yun. Tinto ba nilaban na apong mo? Mas asa ka na kanya may dawa nga dawat. Trabaho ka kaday. Kawampay garod na sa pulak nga trabaho, Andres. Kasano ka makasapol trabaho. Tultulado na kami magtamtambay. Ano lumata gitaram? No ato ko maggitaram ginamit mo. Napang ka nag-house to house tapos naggita-gitara ka. Tapos uging-uging ang tarupam. Maasida kanya mo. Tigkaroon ka pa'y kwarta. Natulungan pa'y napong mo. Kapay kansag. Ay, niya. Apay madik na panunot dyan, Andres. Kasano mo, ito mo panuno mo. Kasano mga papanunot. Saka tatala makakita ti Mr. Pogi akong panuno na. Sige nga rod, Andres. Intakan. Ta pa naman nagbalay-balay. Baka makaurnungak ti ko, pagatang ti agas ni apong ko. Taka na. Nay George, nung may batog ko di balay, lumampas ka no ka na. Akong karta ni bagat ka, o may tid na kanyam. Andres, amok mo. Ano kayo pa nagkakwarta? Guys, may bagong product ang GR4. Ito nga pala ang Magic Gatas. Pwedeng-pwede rin pala ito sa matte color at glossy color. Tignan nyo naman ang resulta, ang kintab, di ba? Kaya bili na rin kayo. Click nyo lang ang yellow basket.